Hi hey guys, so isang nakakalitong question para sa inyo at para sa akin din, okay? So nalito rin talaga ako dito guys, and uh, sa mga teacher dyan, kung mali yung magiging explanation ko dito, uh, pakitama ako. And kung tama naman po, pakisabi na tama po ako, okay? So yeah, so yung tanong natin is, taong tanoy, pisut hamarul kurusip siyo. Okay, hahanapin natin yung pisut hamal guys, yung mga kaparehas or similar, okay? Kaparehas is the same, that is katunmal. And pag ang hinahanap naman is pandem, magkabaliktaran. Okay? Hahanapin natin yung halos kaparehas na meaning. Okay? So, choose the pisatamal, the similar word of the following word. Okay? Kaya, so, yeah, so, sun karag, uh, sun chalida. Okay? So, sun karak guys, alam nyo to. Mga daliri. Sun karagi chalida. So, what is chalida, guys? Chalida. So, chalida, guys, is galing sa charuda na verb. Charuda is tukat, okay? And chalida is the passive form of the verb charuda. Ano yung passive form, sir? So, meron tayong active voice and passive voice, okay? Yung charuda is yung active. Ibig sabihin kung sino yung subject, remember yung subject, yung doer ng action, uh, siya yung active na gumagawa ng action. Ano ba, uh, charuda, tukat, kat, kat tukat, eh ano ba, a paper, a... Uh, A metal, yeah, so charuda. Yung subject, active na nagkakat. Now, na, okay? Ang gagamitin natin yan is object marker. Kung nagkakat tayo, meron tayong kinakat, and that is the object. No, okay? Now, uh, charuda or chalayo. Okay? In present tense is chalayo. So, this is an irregular verb. Charuda, yung mga ru irregular, guys, kadalasan nagiging chalayo, kulayo, bulayo. Okay? So, yeah and then chalida, guys is the passive form and pag nag uh, convert tayo ng verb na active verb into uh, uh sa passive form nito ang idinadagdag natin diyan ay mga uh, uh mga syllables na ihiriki Okay? Easy, Ricky. And sa ngayon, guys, medyo masalimuot yung pa pagkakonvert ng mga uh, passive form to, at uh, ng active form to passive form. So, ngayon, guys, tanggapin na lang muna natin na yung charuda to cut, ang passive form niya ay chalida, to be cut. Okay? Ibig sabihin lang, guys, kung may pinutol kang bagay, okay? So, nga, yeah, chalas sa'yo. Pinutol mo na yon, Okay? So, yung bagay na yun, guys, ano yung condition niya? putol na. Nakat na. Okay? Chalyas okay? soyo. Okay? So, yung, let's say, yung paper, chungi ga. soyo Okay? Yung paper is putol na. Okay? It's not really past tense, but yung condition, yung state ng bagay na nag ng action after mong putulin. Okay? So, that is chalida. Chalyas soyo. And dito, guys, ah uh, so, and yung pinakamini ng chalida is to be cut. Okay? To be cut off. As in, putol na. Okay? So, sun karagi soyo. So, let's say, yung sun karag gamitan natin ng verb na charuda. Sun karagul chalas soyo. I cut the, the, uh, I cut my, ano, uh, fingers. da so, sun karag pala is fingers, no? So, I cut my fingers. sunkaragul karagul ah, uh, chalas soyo. I cut it. Putol na. Okay? So, yung condition ng kamay ko, okay, hindi ko na may babalik yung putol na, So, yung suncara po is putol na. Sunkaragi chalyosuyo. Putol na. Wala na akong magagawa doon. As in, putol na. Uh, uh, finish na. Okay? So, yun yung meaning ng sunkaragi chalida. Okay? So, chalida, guys, is naka-base form lang, lang. Yung mga verb natin naka-base form lang. Okay? So, here. Number one, sunkaragi kida So, what is kida So, yung kita, guys, pag ginagamit natin as, natin as an active verb, yung pinaka meaning niyan is uh, to put on or to wear. So remember na sa Korean, meron tayong iba't ibang klase ng verb na ginagamit depende kung ano yung isusuot natin. Okay? And yung kida is ginagamit natin sa mga uh, ano ba? gloves, changgap, changgabul, kyoyo, kida. Uh, sa mga ring, panji, panjirul, kida. Ano ba ba? Sa yung mga short sleeves, dito, di ba pag nagtatrabaho tayo, may mga kinakabit tayo, parang sleeve lang. Okay? ang tawag yun ay tushi. Aywan ko yung tama yung pronunciation ko. Hindi <laughs> ko yung spelling. Basta, basta tushi kida, and also yung uh, mga glasses natin. Kinagamit natin. Also yung kida. Okay? And yung kyoyo, kida. Okay? And yung pinaka-literal na meaning kasi ng kida, guys, is parang to fit. No? Ibig sabihin, kung yung daliri ko ipapasok ko sa isang butas, and yung butas na yun, guys, is masikip. Okay? So, yung mga iba dyan, iba iniisip, no? Yeah. So, that is uh, yung pinakaliteral, yung meaning talaga ng kida. Let's say, yung ring. Yung ring, pag ipinasok natin sa kamay natin, fit na fit yan. Okay? Sinusukatan pa nga tayo. Yung janggap, pag ipasok natin sa mga daliri natin, fit na fit yan. And also, sunglasses, guys, or sa, sa mga glasses, Okay, so as you can see guys, meron ditong space between my ear and my head, so parang fit yan dyan, so kaya maybe dyan ginagamit din ng kida. Okay, and pag ginamit natin yung kida as a uh, passive form, okay, ang meaning niya is to get stuck. Okay, tingnan niyo yung yung uh, sunglass ko is parang nakastuck siya dito sa tenga ko. Okay, and... Uh, idadagdag natin ay e. So, kida plus i e is kiida. Kiida. But yung kida is pinapaikli lang nila. Kaya naging dito, makikita nyo, it's just kida. But that is kiida. Okay? So, yeah. So, ibig sabihin niyan is sun karagi kiyasoyo or uh, kida. Kumbaga, na-stuck yung kamay mo sa isang lugar. Maybe na-stuck sa machine. Okay? Na-stuck or na sa pinto. Okay? So, so, meron ding meaning pala yung yung kida na to get caught. Okay? Sa pinto, pag nagsarado, nahuli yung kamay mo. So, that is kida then Okay? So, mali yung number one. Okay? Hindi siya uh, na-cut. Okay? Hindi siya, hindi cut off yung meaning. Number two, sun karagi teda. Ito, this one guys, is yung teda is to get burnt. Okay? Kumbaga, ma, ma masunog ka or ma, ma mapaso ka okay teda so iba ibang ibig sabihin nito. so hindi ito tama sagot. okay and yung sun karagi kunajida guys actually dito dito nakakalito guys kunajida and peida ah uh, peida okay so yung kunajida guys ang meaning niyan ay to be cut off okay and also yung peida is to be cut So, parang parehas na parehas ng meaning. Ano yung gagamitin namin? Natin. Okay, ano yung tamang sagot? Okay, so para malaman natin guys, tingnan natin kung saan lang galing yung mga verb na yan. So, kunojida is galing yan sa kunta. Okay, and pag convert natin yung mga verb into passive form, minsan gagamit din tayo ng aoyojida. Okay, yung verb plus aoyojida. And this is different from uh, adjectives plus a o aoyojida ang tawag naman doon ay to become adjective so iba yan guys ito passive form to okay yung kunta kunta is to cut as in to cut off something so parang ano din parang challenge uh, charoda okay and uh, kunojida is to be cut off okay so yeah so pwede natin gamitin yan pag mga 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 ano ba mga, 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 mga rope patchul patul, patul Uh, kuno ay kunta. Okay, kunta, patchur kunta to cut off uh, rope. Okay, pag sinabi na natin uh, patchuri kuno dyasa, Okay, ibig sabihin yung yung rope is naputol. As in, naputol, totally. Okay? And, yung peda, peda guys, galing din yan, ibig sabihin ng peda is, okay, galing yan sa peda, ibig sabihin is to cut. Okay? But yung peda ginagamit natin sa mga sanga ng kahoy, mga branch of trees, mga grass, okay? And also sa mga body parts, okay? So, doon na, doon nakapagpalito. Okay? Ano ba yung sunkara? It's body part. Okay? And peida, kinagkakamit pag nakat yung mga uh, body parts. So, ano yung tamang sagot, sir? Okay? So, pag sinabing peida, guys, it's not really cut off totally. I mean, hindi siya totally nakat, cut As in, may knife ako, nakat lang ako kunyari may gunting ako, nakat lang ako. Kunyari dun sa papel, minsan nakakat yung papel, nakat lang ako. Okay? So that is peda. Okay? Hindi siya totally cut off. Okay? And yung chalida and kunojida, they are totally cut off. Kung may naputol, nalaglag na, as totally putol na. Wala ka na magagawa para ikabet. Okay? So, yeah. So, ang tamang sagot natin dito ay number 3. Okay? Parehas sila ng meaning. And yung pay, that is just, uh, yan, yeah, nasugatan ka, maybe na-injured ka, na-cut ka. Okay? So, yun yung explanation ko. Okay? So, ano sa palagay nyo guys sa explanation? ko? mali ba? Tama ba? Okay lang? Okay, okay lang? Uh, kung sa tingin nyo mali, explanation ko. Okay? Uh, actually, uh, curious din ako kung tama ba. <laughs> okay? So, once again, thank you for watching. See you again next time. Bye-bye.